Marami pa rin ang mga nagtitinda ng pink salmon at pampano sa mga palengke. Ito'y kahit hanggang Sabado na lang sila papayagan ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na magtinda. Nagsagawa naman ng signature campaign ang mga nagtitinda para payagan pa rin silang makapagbenta ngayong Kapaskuhan. Yan ang Headline Pilipinas ni Jose Carretero. Napapaiyak na lang si Nanay Teresita sa mag-aapat na taon niyang pagtitinda ng pink salmon at pampano sa Mega Q-Mart. Ngayon sana mas dumami ang kanyang benta. Unti-unti na kasing nakikilala ang mga isdang ito kaya marami ang namimili. Pero hanggang Sabado na lang sila pwedeng magtinda batay sa ipinalabas na kautusan ng BFAR. Kaya gumawa sila ng signature campaign at maghahain ng petisyon sa BFAR na payagang makapagtinda hanggang Pebrero. Ngayong holiday season kasi, inaasahan na mas marami ang mamimili nito. Sana po nakikiusap lang kami na kung talagang gustong tanggalin ng gobyerno, bigyan na kami ng pagkakataon na makahanap ng alternative. Na wag naman yung bigla-bigla. Paano kung ito lang pinagkakakitaan namin? Hindi naman ho ganun kadali magpalit ng hanap buhay. Sa totoo lang, napakahirap ng pinagagawa ng ating gobyerno. Napakahirap. Lalo kami, nag-pandemic. Nagtitinda kami, nagbabayad kami pwesto. Wala namang bumibili. Si Rose naman nangangamba na hindi maubos ang kahon-kahon pang stocks ng pampano at pink salmon hanggang Sabado. Problema niya kung saan ito ibebenta. Box-box ba po? Wala naman kami choice ko. Yun ang desisyon ng gobyerno. Maging ang mga mamimili ng hihinayang gaya ni Greg na pabenta sa kantinya ang sinigang na ulo ng salmon. Mag-a-adjust na lang kami kung anong ibenta. Pero malaki tulong sana yan? Oh, malaki tulong talaga. Naging paborito na rin nila Nanay Chat ang salmon kaya nanghihinayang din siya. Kasi mura siya. Ang pagbabawal sa pagtinda ng pink salmon at pampano ay base sa Fisheries Order No. 195 kung saan ang aangkating mga ganitong klaseng isda para sa industrial use lang. Umaasa ang mga nagtitinda, maririnig ang kanilang apila. Para sa Headline Pilipinas, Jose Carretero, ABS-CBN News.